kandidata mo? Kap, si Charity, kandidato dinhi sa Mutya sa Oslo. Bakit ka na si Charity hindi binigyan ng sobre? Bakit ang iba binigyan? Ano ba yon? Pwedeng tagal binisayin lang natin. Hindi kasi ko marunong magsalitang Tagalog eh. Bisaya na nga, Chong. Nakamabit ang kong Bisaya. Sige, Bisaya na lang. Kabalo man ako magbisaya. Maumlik ng Bisaya. Tagalog. Magkunwari lang man ako. Ayaw sad, oy. Taro nga lang guna yung Bisaya diha. Ayaw lang pagtingog. Kap, si Cherry, dili pa hinatagan ka ng sobre. Ang uban, gihatagan na nila. Bitaw, Kap. Mangutana lang ni kung kami ba'y mo palit og sobre. Nakasabot na ko. Huwag sabot niyo pasabot. Sita! Maray ka na, Ray. Ako, Kap, dili ako taga dinhi. Gikan ko sa Manila. Binalalang karon ako ni Charity. Dinhi, karon ako kanang leader niya. Oh, di ay. Sumayo yun noon. Maninguha lang ni Kap nga makatabang sa fiesta. Ano, Kap? Dataan silang duha ngadto ni Leo, no? Kaya si Leo man mo i-chairman sa itong kalingawan. Naalis sila problema. Wa pa din sila tagaig sobre para sa kandidata. Kaya sige, dadaan sila ngadto. Para masulban nila problema. Tanan mo. Sige.